Okay, before we start, let's all pray. Holy and gracious, our Heavenly Father God, who loves us, thank you so much for the grace of your salvation. When we were still sinners, you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Nung kami po ay mga makasalanan pa, ikaw po ay nahabag sa amin at iniligtas mo po yung aming espiritu mula po sa walang hanggang pagkawasak. Today, uh, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to listen to your word and also in order to have a fellowship together. Ngayon po, na araw po ng Panginoon, kami na mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Isus ay nagkatipon-tipon upang magkaroon po ng fellowship na magkakasama at upang makinig po ng iyong salita. Whenever we gather together, let us uh, get the spiritual strength through the word of God and fellowship. Nawa sa tuwing kami po ay nagkakatipon-tipon, makakuha nawa po kami ng kalakasan sa pamagitan po ng iyong salita at ng fellowship. Let us do not forget what is the real purpose of our life as truly born again Christian. Huwag nawa po namin malimutan ang tunay na layunin po namin na mga buhay bilang mga tunay na born again Christian. There are still so many low souls who are not saved yet around us. Napakarami po pong mga ligaw na kaluluwa yung hindi po po naliligtas sa paligid po namin. Uh, let us do our best to preach the gospel to the low source. Naway po namin yung aming na ipangaral po yung Ibanghelyo sa mga ligaw po na kaliluwa. We believe our Lord saved us first in order to accomplish the will of God through our church. Naniniwala po kami na una po kami iniligtas ng Diyos upang kami po yung magamit ng Diyos para po sa Ibanghelyo upang sa pamagitan po ng aming iglesia. Yeah, let us have one mind and cooperate one another in order to accomplish the will of God. Nawa magkaroon po kami ng isang isipan upang makamit po ang kalooban ng Diyos. Especially, uh, we are living in the end of age and Jesus Christ's second coming is very near. Lalong-lalo lalo na po, ano may po ay nabubuhay na sa katapasan po ng panahon at napakalapit na po ng ikalawang pagdating ni Yeso Kristo. Let us listen this age and let us be prepared to stand before the Lord. Naway kilalanin po namin ang panahon po namin ngayon at maging handa nawa po kami sa pagtayo po namin sa harapan ng Panginoon. Today, there are some brothers and sisters who are not able to join this Lord's Day sermon. Ngayong araw po, meron po kami ng mga brothers and sisters na hindi po nakadalo ngayon sa Lord's Day sermon. Whatever they are doing now, whatever they are doing now, uh, please let them continue their sincere Christian life. Nasaan man po sila, ano man po yung kanilang ginagawa, naway may pagpatuloy po nila yung kanilang pong tapat na buhay kristyano. From the beginning of this Lord's Day sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Magpasimula po kasama matapos ang Lord's Day sermon po na ito, ang banal na Espiritu nawa ang tumulong at gumabay po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung amin dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Isa Kristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible. Gospel of John, chapter 10 from verse 27 to 29. Tingnan po natin sa Biblia, sa Ebanghelyo po ni Juan, sa chapter 10, simula po verse 27 hanggang 29. <clears throat> John chapter 10 from verse 27 to 29. 9, sa Juan po, chapter 10, sumala po verse 27 hanggang 29. Okay, basahin po natin ang sabay-sabay. 3, 2, 1, pinapakinggan ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking kilala at sila'y sumusunod sa akin. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan at kailan may hindi sila mapapahamak at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang mga ibinigay sa akin ng aking ama ay higit na dakila kaysa lahat at walang makakaagaw na mga ito sa kamay ng ama. Uh, while we are living in this world, uh, it is very important to understand uh, what is the real purpose of our life and also what is the real meaning of our life. Habang nabubuhay po tayo dito sa mundo, napakahalaga po na maunawaan po natin kung ano pa talaga yung tunay na layunin po ng ating mga buhay. Uh, actually, people that we are born in this world in order to get the eternal life. Sa katunayan po, yung mga tao, tayo po ay pinanganak dito sa mundo upang makamit, upang matamo po yung buhay na walang hanggan. So we can say to get the eternal life is the one of the most important the purpose in our life. Kaya masasabi po natin na yung magkaroon ng buhay na walang hanggan, ito isa po ito sa pinakamahalagang bagay sa ating buhay. Here, uh, John chapter 10 verse 28-29. And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hands. My Father who has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Yes. So, our Lord gave us this eternal life. Kaya po yung Panginoon, ibinigay niya po sa atin ito pong buhay na walang hanggan. And Bible says, uh, no one is able to snatch them out of my Father's hands. This means, our salvation, our eternal life cannot be lost. Kaya sinabi po, walang makakaagaw na mga ito sa kamay ng Ama. Ibig sabihin po nito, yung kaligtasan po natin ay hindi mawawala. So today, uh, we are going to think about this eternal life according to this uh, Gospel of John. Kaya ngayong araw po, pag-iisipan po natin ito pong buhay na walang hanggan ayon po sa Ebanghelyo ni Huwad. Yeah, Most of the people, they are very busy and uh, they have a lot of things to do. Kaya ramiyan po sa mga tao, sila po ay mga abala at napakarami pong bagay yung kin kanil pong ginagawa. But many of the people, they do not know uh, what is the real important things in their life. Ngunit marami po mga tao, hindi po nila alam kung ano po yung pinakamahalagang bagay sa kanila pong buhay. They don't consider to get the eternal life. Hindi po nila isinasaalang-alang na magkaroon po sila ng buhay na walang hanggan. Because agad. they only focus on their uh, physical life and this world. Dahil nakatoon lamang po sila sa kanila pong physical na buhay at dito po sa sanlibutan. For our born again Christian, we know how much this eternal life is important in our life. Ngunit tayo po mga tunay na born again Christian, alam po natin kung gano'n po kahalaga ito pong buhay na walang hanggan sa atin. If we are not uh, saved, we were supposed to go to the eternal hell because of our sin. Kung hindi po tayo naligtas, tayo po ay nararapat na mapunta doon po sa impyerno dahil po sa ating kasalanan. So today, uh, we are going to think about uh, eternal life through this uh, Gospel of John chapter 10. Kaya ngayong araw po, pag-iisipan po natin ang patungkol po sa buhay na walang hanggan ayon po sa Ebanghelyo ni Juan dito po sa chapter 10. Regarding the purpose of the Gospel of John is uh, to make us believe Jesus is the Son of God and Christ. Tungkol po sa layunin po ng Ebanghelyo ni Juan ay upang sumampalataya po tayo na si Jesus ang anak ng Diyos at Kristo. Yeah, this is the first reason uh, Apostle John the record this uh, Gospel of John. Kaya ito po yung pinakaunang dahilan kung bakit po itinala ni Juan ito pong Ebanghelyo ni Juan. Uh, there are uh, 66 uh, books in the Bible, the Old Testament and the New Testament. But we can say uh, Gospel of John is the one of the most important Bible. Kaya meron po tayong 66 na mga aklat sa Lumang Tipan at sa Bagong Tipan. Ngunit masasabi po natin na yung aklat po ni Juan, ito po yung pina, isa sa pinakamahalagang aklat. Because this Gospel of John explains who is Jesus Christ very uh, in detail. Dahil ipinapaliwanag po nitong Ebanghelyo ni Juan kung sino po si Jesus ng detalyado. And also, uh, while we are studying the, this gospel of John, we will come to know how can we get eternal life. At malalaman din po natin habang pinag-aralan po natin ito pong Ebanghelyo ni Juan kung paano po tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Okay, let's open the Bible, John chapter 20, verse 31. Tingnan po natin sa Juan chapter 20, sa verse 31. John 20, verse 31. Sa Juan po, chapter 20, sa verse 31. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit ang mga ito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa Kanyang pangalan. Yes. This Bible verse uh, clearly said, These are written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you may have life. What kind of life? This is eternal life in His name. Kaya sinabi po ng ngunit ang mga ito ay sinulat upang kayo sa mampalataya na sa si Yesus ang Kristo ang anak ng Diyos at sa pagsampalataya ay may karong magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. And many people, they are believing in God and they are attending to the church. Kaya marami po mga tao, sila po ay naniniwala sa Diyos at dumadalo po sila sa simbahan. But there are also so many people uh, who do not know who is Jesus Christ exactly. And also, they do not know who is God exactly. Ngunit marami rin po mga tao na hindi po nila kilala si Jesus ng eksakto at kung sino po yung Diyos ng eksakto. If we do not know who is uh, God and who is Jesus according to the Bible, we cannot have the eternal life. Kung hindi po natin kilala yung Diyos at si Jesus ayon po sa Biblia, hindi po tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yeah, John chapter 17 verse 3 says, And this is the eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Kaya sinabi po sa Juan, chapter 17, sa verse 3, At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at sa si Yeso Cristo na iyong sinugo. Yes, when we know who is God according to Bible, and also when we know who is Jesus according to Bible, we can have an eternal life. Kaya kapag nalaman po natin, nakilala po natin kung sino po si Jesus ayon sa Biblia at kung sino po yung Diyos ayon sa Biblia, magkakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. So first, we will find out who is Jesus according to the Bible. Kaya pinakauna po, hahanapin po natin kung sino po ba si Jesus ayon po sa Biblia. Uh, according to Matthew chapter 16, there is the story, uh, there is the conversation between the disciples of the Jesus and uh, Jesus. Kaya ayon po doon sa Matthew chapter 16, meron po dun pag-uusap sa pagitan po ni Jesus at ng kanya pong mga alagad. Jesus asked the disciples, who do you say that? I am the Son of Man. Kaya tinanong po ni Jesus yung kanyang mga alagad, ano ba ang sinasabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? Yeah, at that time, some people they say, Jesus is the John the Baptist or the Elijah or Jeremiah or some other prophets. Kaya sa pagkakataon po na yun, sinabi po nila, ang sabi ng iba ay sa Juan na tagapagbautismo, ang iba ay sa Elias, ang iba ay sa Aramias, o isa sa mga propeta. At the time, Jesus asked the disciples again, But who do you say that I am? At sa pagkakataon po ulit na yun, muli po silang tinanong ni Jesus, ngunit ano ang sinasabi ninyo kung sino ako? At the time, the Peter answered, You are the Christ, the Son of the living God. At sa oras po na iyon, sumagot po si Simon Pedro, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Okay, let's open the Bible. Matthew chapter 16. Tingnan po natin sa Mateo chapter 16. From verse 15 to 17. Simula po verse 15 hanggang 17. Matthew chapter 16 from verse 15 to 17. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sinabi niya sa kanila, Ngunit ano ang sinasabi ninyo kung sino ako? Sumagot si Simon Pedro at sinabi, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat hindi laman at dugo ang nagpahayag nito sa iyo, kundi ang aking ama na nasa langit. Yeah. So, who do you say that I am? Simon Peter answered, You are the Christ and the Son of the living God. Yeah, this is the uh, right the confession. This is a uh, true confession. So, Jesus said, uh, for, uh, for the flesh and the blood has not Uh, revealed this to you but my father who is in heaven kaya sinabi po ni Jesus sapagkat hindi laman at dugo ang nagpahayag nito sa iyo kundi ang aking ama na nasa langit yeah so it is very important to know who is Jesus Christ exactly kaya napakahalaga po na makilala po natin si Jesus ng eksakto yeah we know Jesus Christ is uh, God himself alam po natin na si Jesus siya po mismo yung Dios according to Isaiah chapter 9 verse 6 Uh, Jesus uh, will be called his name, uh, Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Ayun po dun sa Isaiah chapter 9 verse 6, yung pangalan, tatawagin po si Jesus sa pangalan po na walang uh, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, at prinsipe ng kapayapaan. Yeah. Mighty God, huh? this means Jesus is God Himself, right? Everlasting Father, Jesus is God Himself makapangyari ang Diyos, ibig sabihin si Jesus po mismo ang Diyos at walang hanggang ama, ibig sabihin din po si Jesus po mismo ang Diyos. John chapter 10 verse 30, Jesus said, I and my Father are one. Sinabi po sa 1 chapter 10 sa verse 30, ako at ang ama ay iisa. Yes, we should know Jesus is God himself, but he became the man in order to save sinners. Kaya dapat po nating malaman na si Jesus, siya po mismo yung Diyos, ngunit siya po ay naging tao upang iligtas po ang mga makasalanan. According to Bible, we can understand there are three persons in one God. Father God, Son of the God, and the Holy Spirit. We call this Trinity. Ayon po dun sa Biblia, meron pong tatlong persona yung Diyos, yung Diyos Ama, yung Diyos Anak, at Espiritu Santo. Tinatawag po natin itong Trinity. Yeah. Let's open the Bible, John chapter 1. Tingnan po natin sa Juan chapter 1. verse 2 and 3. Simula po verse 2 hanggang 3. Okay, babasahin ko po. Sa simula ay kasama na siya ng Diyos. Lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. At kung wala siya, ay hindi nagawa ang anumang bagay na ginawa. He was in the beginning with God. All things were made through Him. Yes, Jesus is also the God. Yeah, that's why He created all things together. Kaya si Jesus po, siya po mismo yung Diyos, kaya ginawa niya po yung lahat po ng mga bagay. And uh, verse 14, John chapter 1, verse 14. Sa Juan po, chapter 1, sa verse 14. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At naging tao ang salita at tumahang kasama namin at nakita namin ang kanyang kaliwalatian, kaliwalatian gaya ng sa tanging anak ng ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Yeah, the word became flesh and dwelt among us and beheld, beheld his glory and glory of the, uh, the one begotten of the father full of grace and truth yes the word became the flesh who is jesus po yeah. po john chapter 1 verse 1 in the beginning there was the word the word was with god And the word was God. Ang salita ay Diyos. Kaya sinabi po sa Juan chapter 1 verse 1, sa simula ay ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Actually God is spirit, right? So we cannot see God. Sa katunayan po, ang Diyos po ay espiritu, kaya hindi po natin nakikita ang Diyos. But God uh, revealed Himself through the word. Ngunit yung Diyos po, ipinahayag niya po yung kanyang sarili sa pamamagitan po ng kanyang salita. And John chapter 1 said, Uh, the world became the flesh. Who is Jesus? At sinabi rin po sa 1 chapter 1 at ang naging at naging tao ang salita at uh, ito po ay naging salita. Yeah. So uh, we should know the who is Jesus Christ exactly. Kaya dapat po nating malaman kung sino po si Jesus ng eksakto. And Jesus Christ came to this world to give us eternal life. At pumarito po si Jesus sa sanlibutan upang bigyan po tayo ng buhay na walang hanggan. Okay, let's go back to John chapter 10. Balikan po natin sa Juan, sa chapter 10. Verse 28. Dito po sa verse 28. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan at kailan may hindi sila mapapahamak at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Yes, I give them eternal life. Yes, Jesus Christ came to this world to give us eternal life. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan. Opo, si Jesus ay pamarito sa mundong ito upang bigyan po tayo ng buhay na walang hanggan. Before Jesus was born, uh, it was prophesied about the Jesus uh, in the Old Testament. There are uh, around 320 kind of the prophecies about Jesus. Bago pa po, po ipinanganak si Jesus, doon po sa lumantipan, meron na pong 320 na mga propesya patungkol po kay Jesus. Yeah, that's why John chapter 5 verse 39 says, You search the scriptures for in them you think you have eternal life, and these are they who testify of me. Kaya sinabi po sa 1 chapter 5 verse 39, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan, sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay meron kayong buhay na walang hanggan at iyon na nagpapatotoo tungkol sa akin. Yeah, these are... who testify of me. Yes, this Bible, Old Testament and New Testament, this Bible testify who is Jesus Christ. Opo, yung Biblia po, yung lumang tipan at yung bagong tipan, ito po yung nagpapatotoo tungkol po kay Jesus. Yeah, you search the scriptures for in them you have eternal life. If we study this Bible, uh, we can have a uh, eternal life. Kaya kapag pinag-aralan po natin ito pong Biblia, magkakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Yeah, Old Testament, this is the promise of God uh, God will send us the Messiah, uh, who is Christ, Savior. Kaya doon po sa lumang tipan, naroon po yung pangako ng Diyos na ipapadala niya po si Mesiyas, ang Kristo, ang tagapagligtas. And New Testament testify what Jesus Christ did for us. At doon naman po sa bagong tipan, ipinapahayag po nito kung ano po yung ginawa ni Jesus para sa atin. John chapter 3, verse 16. Sa Juan po, chapter 3, verse 16. 16 and 17. 16 po hanggang 17. John, Gospel of John, chapter 3, verse 16 17. Sa Juan po, chapter 3, simula po verse 16 hanggang 17. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinumang sa kanyay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang atulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. For God so loved the world, what does it mean? Huh? Actually, uh, someone said it is not enough to express how much God loved us uh, through our world, human's world. Sa katunayan po, meron po nagsabi na hindi pa po, po sapat na ipahayag po yung kung gaano po kadakila yung pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan po ng salita ng tao. But our truly born again Christian, we realize this true love of God. Ngunit tayo po mga tunay na born again Christian, naunawaan po natin ito pong tunay na pag-ibig ng Diyos. Before we get salvation, we are the miserable sinner who are supposed to go to the hell. Bago po tayo maligtas, tayo po isang miserable makasalanan na nararapat po na mapunta doon po sa impyerno. But by the grace of God, we were saved. Ngunit sa biyaya po ng Dios tayo po ay naligtas. And also, we came to realize how much God loved us. At isa pa po, naunawaan po natin kung gaano po tayo minamahal ng Dios. Yeah. He gave His only begotten Son. There is no any other way to save us from the, uh, from the eternal destruction. Ibinigay niya ang kanyang tanging anak, wala pong anumang ibang paraan upang mailigtas po tayo dun po sa walang hanggang pagkawasa. Because of our sin, our Lord Jesus Christ was crucified and shed His precious blood to redeem all of our sins. Dahil po sa ating mga kasalanan, si Jesus po ay ipinako dun sa krus at dumanak po yung kanyang tugo upang tubusin po ang lahat nating kasalanan. So, whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yes, God really desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Opo, yung Diyos po ay nagdanais na ang lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. That's why God has sent His only begotten Son. And He was crucified on the cross. And He redeemed all of our sins. Kaya nga po, ibinigay po, ng, isinugo po ng Diyos yung kanyang tanging anak at namatay po dun sa krus upang tubusin po yung lahat nating kasalanan. Yeah, when we clearly understand what Jesus Christ did for me, we can be saved. Opo, kapag malinaw po nating naunawaan kung ano po yung ginawa ni Jesus para sa akin, tayo po ay maliligtas. According to the Gospel of John, there are seven statements of Jesus, I am. Ayon po dito sa Ebanghelyo ni Juan, meron pong pitong pagpapahayag ni Jesus na ako. Yeah. First, according to John chapter 6 verse 35, I am the bread of life. Pinakauna po, ayon po sa Juan chapter 6 sa verse 35, ako ang tinapay ng buhay. Okay, let's open the Bible. John chapter 6 verse 35. Tingnan po natin sa Juan po chapter 6 sa verse 35. Verse 35, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sinabi ni Jesus sa kanila, ako ang tinapay ng buhay, ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi kailanman mauuhaw. Yeah. Jesus said to them, I am the bread of life. Yes, Jesus is the bread of life. Sinabi po sa kanila ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay, opo si Jesus po ang tinapay ng buhay. As you know well, the Israelites, while they were staying in wilderness for 40 years, uh, God gave them the manner, every day. Gaya po ng alam po ninyo, yung mga Israelita, nung nanatili po sila sa ilang sa loob ng apatapong taon, sila po'y pinakain ng Diyos ng mana araw-araw. But Israelite, they died in the wilderness, although they hate, ate, ate food. Ngunit yung mga Israelita po, sila po ay namatay doon po sa ilang kahit na kinakain na po nila yung pagkain. But here, John chapter 6, verse 35, Jesus said, I am the bread of life. Ngunit dito po sinabi ni Jesus sa so 1 chapter 6 verse 35, ako ang tinapay ng buhay. He who comes to me shall never hunger and he who believes in me shall never thirst. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom at ang sumasampalataya sa akin ay hindi kailanman mauuhaw. Yeah, according to John chapter 4 also there are the conversation between the Samaritan woman and Jesus. Opo, ayon din po dun sa 1 chapter 4, naroon po yung pag-uusap sa pagitan po ni Jesus at ng babaeng Samaritana. Yeah, Jesus said, whoever drinks this water will thirst again. Kaya sinabi po ni Jesus, ang bawat umiinom ng tubig na ito ay muling mauuhaw. But whoever drinks the water which I give to him will never thirst. Ngunit sinabi po ni Jesus, subalit ang sinamang umiinom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauuhaw. What does it mean? Many people, they are trying to uh, get the satisfaction through the physical life and the material things. Ano pong ibig sabihin po nito? Marami pong mga tao, sinusubukan po nilang hanapin yung kasiyahan sa mga physical po na bagay at material na bagay. But we cannot be satisfied. Ngunit hindi po tayo masisiyahan. Actually, every day we eat, we, uh, we eat the food and also we drink water. But we will, uh, we will be hungry next day and we will thirst again. Sa katunayan po, araw-araw po tayong kumakain at umiinom, ngunit sa susunod na araw, muli na naman tayong mauuhaw at maguguto. And also, we are trying to fill uh, ourselves with the physical things and the material things. At isa pa po, sinusubukan natin na hanapin yung mga physical na bagay at material na bagay. But our spirit cannot be satisfied with these uh, physical things and material things. Ngunit yung espiritu po natin ay hindi po masisiyahan sa mga physical na bagay at material po na bagay. So, Jesus is talking about here, John chapter 6, verse 35, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger and also shall never thirst. Kaya po dito, tinutukoy po ni Jesus na ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom. Ang katang sumasampalataya sa akin ay hindi kailanman mauuhaw. And also, number two, Jesus said, according to John chapter 8, verse 12, I am the light of the world. At pangalawa po, sinabi rin po ni Jesus sa Juan chapter 8, verse 12, Ako ang ilaw ng sanlibutan. Yes, Jesus was the Jesus is the true light, according to John chapter 1 verse 9. Opo, sina sinabi po dun sa 1 chapter 1 verse 9 na si Jesus po ang tunay na liwanag. Jesus Christ, the, uh, He came to this world as a true light. Si Jesus po, siya po ipamarito sa mundong ito bilang tunay na ilaw. Okay, John chapter 8. Sa Juan po, sa chapter 8. Verse 12. Dito po sa verse 12. John chapter 8, verse 12. Sa Juan po, chapter 8, sa verse 12. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 muling nagsalita sa kanila si Yesus, ako ang ilaw ng sanlibutan, ang sumusunod sa akin ay hindi kailanman lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. I am the light of the world. He who follows me shall not work in the darkness, but have light of life. What does it mean? Actually, uh, there was the one, uh, the story, uh, Jewish people, they brought the one woman, who was caught in the middle of Kaya sa katunayan po mayroon po isang kwento na yung mga Hudyo po dinala po nila yung babaeng nahuli sa pangangalunya sa harap po ni Jesus Yes scribes and the Pharisees brought the the one other tree woman in front of Jesus Opo yung mga Fariseo at yung mga eskriba dinala po nila yung babaeng nahuli sa pangangalunya sa harapan po ni Jesus And they said Teacher this woman is caught in the middle of adultery at sinabi po nila sa kanya, Guru, nahuli ang babaeng ito sa akto ng pangangalo According to the Moses law, commanded us, this uh, woman uh, should be stoned. Sa kautusan ay pinag-utos sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganyan. Yes, such a kind of the woman who committed adultery, uh, she should be killed by stoning. Opo, yung mga ganong, yung babae po na yun na nahuli sa pangangalo ay dapat po nabatuhin. So, they asked the Jesus, the Pharisees and scribes. So what do you say, teacher? Kaya po sinabi po ng mga eskriba at ng mga uh, ng ano ang masasabi mo tungkol dito? Actually, it is like a trap. Huh? Yeah, but Jesus knew the, what they really want. Sa katunayan po, hinuhuli po nila si Jesus, ngunit alam na po ni Jesus kung ano po yung kanilang gusto. But who is Jesus? Jesus is God himself. Ngunit sino po ba si Jesus? Si Jesus, siya po mismo ang Diyos. So Jesus said to them, He who is without sin among you, let him throw a stone at her first. Kaya po sinabi po, nila, sinabi po sa kanila ni Jesus, ang walang kasalanan sa inyo, ang siyang unang bumato sa kanya. Who can, who is able to throw the stone to her? Kaya sino po ba yung pwedeng bumato sa kanya? Is there anyone who does not have any sin? Meron pong bang sinuman yung walang kasalanan? Even the Pharisees and scribes, although they were religious people, they knew they are sinner, huh? the consciously. Kaya maging yung mga Pharisees at mga iskriba, kahit na sila po'y religious ang tao, alam po nila na sila po'y makasalanan sa kanila pong konsensya. So no one is able to throw the stone to the adultery woman. Kaya wala pong sinuman yung nagawang magbato doon po sa babaeng ng ano, They left from the old man to young men. Kaya umalis po sila lahat, simula po sa mga matatanda hanggang sa bata. Okay, let's open the Bible, John chapter 8. Tingnan po natin sa Juan chapter 8. Verse 10 and 11. Simula mm -hmm. po verse 10 hanggang 11. John chapter 8, verse 10 and 11. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Tumayo si Jesus at sinabi sa kanya, Babae, nasaan sila? Wala na bang ni isang humatol sa iyo? At sinabi niya, walang sinuman, Panginoon. Sinabi ni Jesus, hindi rin kita hinahatulan. Humayo ka na, at mula ngayon huwag ka ng magkasala. Yes. Jesus said to the adultery woman, Neither do I condemn you, go, and sin no more. Opo, sinabi ni Jesus sa kanya, humayo ka na, at mula ngayon huwag ka ng magkasala. Yes. We should remember this is also very important message. Kaya dapat po natin tandaan na ito rin po ay napakahalagang mensahe. Who is this uh who is this the uh, image of the adulterous woman? Kaya sino po ba itong imahe ng babaeng nangalunya? Actually it is the image of ourselves. Sa katunayan po, ito po yung ating pong imahe. Yeah, we were like adulterous woman who was supposed to be killed. Tayo po ikatulad ng babaeng nangalunya na nararapat po na mamatay. Yeah, we are the sinner. We are the miserable sinner who was supposed to go to the hell. Tayo po isang makasalanan, may sarabing makasalanan na nararapat na mapunta doon po sa impyerno. But our Lord Jesus Christ forgave us. And then Jesus said, Neither do I, neither do I condemn you. Go and sin no more. Ngunit ang Panginoong Isus po, siya po pinatawad niya po tayo at, humayo ka, at sinabi po niya, humayo ka na at mula ngayon huwag ka nang magkasala. Yeah. And then Jesus said this word. John chapter 8, verse 12. So one po, chapter 8, verse 12. I am the light of the world. Who follows me shall not work in darkness, but have the light of the life. Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi kailanman lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Since we get salvation, we are following Jesus Christ. Mula po nang matanggap po natin yung kaligtasan, tayo po ay sumusunod na kay Kristo. That's why we also became the light of the world. Kaya nga po tayo rin po ay naging ilaw ng sanlibutan. Matthew chapter 5 says, uh, verse 14, you are the light of the world. Sinabi po sa Matthew chapter 5 verse 14, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Yeah. Let your shine before the men that they may know the good works. Huh? alino naging ninyo nang gayon ang ilaw sa sanlibutan upang makilala nila ang inyong mabubuting And gawa the name of God. at luwalhatiin nila ang Diyos Ama. Yeah, truly born again Christian, after we get salvation, we should reveal the God's glory. Tayo po mga tunay na born again Christian, pagkatapos po nating maligtas, dapat po nating ipahayag yung kaluwalhatian po That's ng Diyos. That's why after we get salvation, we should be separated from the sinful life. Kaya nga po, pagkatapos po nating matanggap yung kaligtasan, dapat po tayong maihiwalay sa makasalanang buhay. Yeah, of course. Although we get the salvation, we still have a sinful life. Siyempre po, kahit na meron na po tayong kaligtasan, meron pa rin tayong makasalanang buhay. But if we commit sin as a truly born again Christian, we cannot rebuild the God's glory. Unit kung tayo po yung magkakasala, hindi po natin magagawang ipahayag yung kaluwalatian po ng Diyos. Jesus said, those who follow me, they shall not walk in the darkness. Sinabi po ni Jesus, ang sumusunod sa akin ay hindi kailanman lalakad sa, sa kadiliman. What is the darkness? This is the sinful life. Ano po ba yung kadiliman? Ito po yung makasalanang buhay. Since we get salvation, our life should be changed and we should reveal the God's glory through our Christian life. Mula po ng ating kaligtasan, dapat na magkaroon po ng pagbabago sa ating buhay at maipahihag po natin yung kaliwalatian ng Diyos sa ating pong buhay Kristiyano. We should remember Jesus Christ forgave this other adultery woman. Neither do I condemn you. Go and sin no more. Dapat po natin tandaan na pinatawa din po ni Jesus yung babaeng nangalunya, hindi rin kita hinahatulan, humayo ka na at mula ngayon huwag ka nang magkasala. Jesus Christ also forgave our sin and saved us from the eternal destruction. Maging si Jesus po, pinatawa niya po yung ating mga kasalanan at iniligtas po tayo mula sa walang hanggang pagkawasa. What's the reason? Ano po ba yung dahilan? It does not mean God does not, uh, God does not allow us to commit sin. Yeah, ibig hindi po nito ibig sabihin na pinapaintulutan na tayo ng Diyos sa magkasala. Since we get salvation, if we continue committing sin, that's not the uh, God's will. Mula po ng inyong kaligtasan, kapag kayo po ipatuloy ng nagkasala, hindi po ito yung kalooban ng Diyos. Let's open our Bible, John chapter 6. Tingnan po natin. Uh, Romans chapter 6. Sa Roma po, sa chapter 6. Romans chapter 6, verse 1, 2. Roma chapter 6, simula po verse 1 hanggang 2. Romans chapter 6 verse 1 2 basahin po natin nang sabay-sabay. 3 2 1 Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari na yung mga namatay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay paraon? Here, shall we continue in sin that grace may abound? What does it mean? Shall we continue committing sin since we get salvation? This is the question. Kaya ano pong ibig sabihin ito? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala pagkatapos sa ating kaligtasan? Ito po ay isang tanong. What do you think? As a truly born again Christian, uh, will you continue committing sin as a children of God? Kaya ano po sa palagay ninyo, bilang isang tunay na born again Christian, magpapatuloy po ba kayo sa pagkakasala bilang anak ng Diyos? Bible says, certainly not. Yes, we should not continue committing sins. Sinasabi po ng Biblia, huwag na wang mangyari. Hindi po dapat tayo magpatuloy sa pagkakasala. Jesus said to the other true woman, Neither do I condemn you. Go and sin no more. Opo, sinabi ni Jesus dun sa babaeng nangalunya, hindi rin kita hinahatulan, humayo ka na, at mula ngayon, huwag ka nang magkasala. Yes. Since we got salvation, we should be separated from this worldly sin. Opo, mula po ng ating kaligtasan, dapat po tayong maihiwalay mula po sa sanlibutan na, makas na punong makasalanan. And we should walk in the light as the children of God. At dapat po tayong lumakad sa liwanag bilang mga anak ng Diyos. Yes. So, Jesus, another statement of Jesus I am the light of the world. Kaya yung isa pa pong pahayag ni na ako ang ilaw ng sanlibutan. And John chapter 10 verse 7 At sa Juan po chapter 10 verse 7 John, chapter 10, verse 7. Sa Juan po, chapter 10, sa verse 7. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya't muling sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan na mga tupa. Yeah. I am the door of the sheep. Yes, Jesus is the door of the sheep. Opo, si Jesus, siya po ang pintuan na mga tupa. Verse 9. Verse 9. O so, basahin po natin nang sabay-sabay. 3 2 1. Ako ang pintuan, ang sinumang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas at papasok at lalabas at makakatagpo ng pastulan. Yeah, what kind of the door? Door of the sheep implies this is the door of the salvation. Kaya yung ibig sabihin po ng pintuan ng mga tupa ay kumakatawan po sa pintuan ng kaligtasan. If you if, if you read the Nehemiah, Book of the Nehemiah, you will come to know Uh, when the Nehemiah returned to the Jerusalem, in order to build the Jerusalem wall, uh, he built also ten gates. Kaya kung titingnan niyo po doon po sa aklat po ni Nehemiah, nung siya po ay bumalik sa Jerusalem upang muli pong itayo yung pader ng Jerusalem, merong, na meron po doong sampung pintuan. Yeah, the first gate, among the ten gates, the first gate was the Sheep gate. Doon po sa sampung pintuan, yung pinakauna po doon ay yung pintuan ng mga tupa. So if you turn around the Jerusalem wall, and you will return to the ship gate again. Kaya kung lilibutin niyo po yung pader po ng Jerusalem, kaya po ay magtatapos doon po sa pintuan ng mga tupa. This means our Christian life will be from the uh, ship gate to the ship gate. Ibig sabihin po yung ating buhay Kristiyano ay mag-uumpisa po sa pintuan ng mga tupa hanggang sa pintuan ng mga tupa. Yeah. Jesus said, I am the door of the ship. Sinabi po ni Jesus, ako ang pintuan ng mga tupa. This means the door of the salvation. Ibig sabihin po nito, ang pintuan ng kaligtasan. Yeah. So Jesus Christ came to this world as a Lamb of God to save us. Kaya po si Jesus, siya po ay pumarito sa mundong ito bilang kordero ng Diyos upang tayo po iligtas. Yeah. And uh, He died for our sins. At siya po ay namatay para po sa ating mga kasalanan. When you look at our uh, is born, it is really wondrous. Kaya kapag nakikita po natin yung mga bagong silang na sanggol, ito po ay nakakamangha. But when we look at the one the sinner repent his sin and return to the Lord, it is much more uh, greater things. Ngunit kung pagmamasdan po natin yung isang makasalanan na siya po ay nagsisi at nanambalik sa Panginoon, ito po ay masigit na nakakamanghang bagay. Yeah, after they get salvation, their life shall be changed. At pagkatapos po ng kanilang kaligtasan, yung kanilang pangbuhay ay dapat na magbago. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 says, Therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Kaya sinabi po sa si ikalawang Korinto chapter 5 verse 17, Kaya't kung ang sino ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga lumang bagay ay lumipas na, tinag ninyo ang lahat ay naging bago. Yes, when we pass through the door of the ship, we became a new creation. Opo, nung tayo po ay pumasok dun po sa pintuan ng mga tupa, tayo po ay naging bagong nilalang. Yeah. So, uh, when we get the salvation, yeah, uh, we became a new creation. This is very important. Kaya kapag natanggap po natin yung kaligtasan, tayo po ay naging bagong nilalang. Ito po ay napakahalaga. And those who pass the door of the sheep, they will set their hope in the heaven, not on the earth. At doon po sa mga taong pumasok, doon po sa pintuan ng mga tupa, ilalagak po nila yung kanilang pag-asa sa langit, hindi po sa lupa. And John chapter, uh, John chapter 10 verse 11. At sa Juan po, chapter 10 sa verse 11. This is another statement of Jesus. I am, yeah, verse uh verse 11, I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep. Ako ang mabuting pastol, ibinibigay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Yeah. What does it mean? I am the good shepherd. Jesus is the good shepherd because he gives his life for us. Ano pong ibig sabihin po nito? Si Jesus po ang mabuting pastol dahil ibinigay niya po yung kanyang buhay para sa atin. Before we get salvation, we are like the sheep have gone astray. Bago po, nang, bago po natin matanggap yung kaligtasan, tayo po ay ng mga tupang naligaw. But when we get salvation, uh, we should return to the Lord. Ngunit nang matanggap po natin yung kaligtasan, dapat po tayong manumbalik sa Panginoon. Okay, 1 Peter chapter 2. Sa unang Pedro po, sa chapter 2. Unang Pedro chapter 2 verse 25. John, uh, First Peter, Unang Pedro chapter 2 verse 25. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 sapagkat kayo'y tulad sa mga tupang naliligaw, ngunit ngayon ay bumalik na kayo sa pastol at tagapag-alaga ng inyong mga kaluluwa. For you were like a sheep uh, going astray, but have now returned to the shepherd and overseers of your souls. Yes, before we are like a sheep have gone astray, but we return to the shepherd. Jesus is the shepherd, our shepherd. Opo, noon po tayo po igayan ng mga tupang naligaw, ngunit ngayon po ay bumalik na tayo sa pastol, sa si Jesus po yung ating pastol. As you know well, in case of the sheep, when the sheep uh, is staying the, beside the shepherd, good shepherd, the sheep will be really safe. Kaya gaya po nang alam po ninyo, kapag yung tupa po ay nananatili po sa tabi ng pastol, siya po ay mananatiling ligtas. If we really get the salvation, we should abide in the true church. And Uh we should stay uh beside our good shepherd who is Jesus. Kung talagang natanggap po natin yung kaligtasan, dapat po tayong manatili sa tunay na church, dapat po tayong manatili sa ating pastol na si Hesus. Uh Awit 23 verse 1. Huh? The Lord is my shepherd. I shall not want. Sa awit po, 23 verse 1, Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukula. This is very famous, the Psalms, written by King David. Kaya ito po yung isang sikat na awit na isinulat po ni Haring David. King David is the uh, image of the, shadow of the truly born-again Christian. Si Haring David po, siya po yung imahin o anino na mga tunay na born-again Christian. Yeah, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Yeah. What do you think? Is Jesus your really good shepherd for you? Kaya ano po sa palagay ninyo, si Jesus po ba yung inyong pastol? Yes, Jesus is good shepherd. That's why we should stay beside the Jesus always. Opo, si Jesus po ang mabuting pastol kaya dapat po tayong palaging manatili sa tabi po ni Jesus. If you are under the protection of the Jesus inside the church, you shall be safe. Kaya kung kayo po ay nasa ilalim ng proteksyon ni Jesus dito po sa church, kayo po ay maliligtas. But we should remember, Satan is always searching for someone in order to devour. Ngunit dapat po ninyong tandaan na si Satanas palagi niya pong hinahanap yung, yung sinuman upang isya po ihulihin. Yeah, for example, there are a group of the, some, the buffalo. So, lion is searching for someone, uh, some the buffalo who is separated from the group. Kaya halimbawa po sa grupo po ng bupalo na mayroong hinahanap po ng isang leon yung pong, uh, yung isa pong nakahiwalay doon po sa grupo ng bupalo. When the baby bupalo inside the group of the bupalo will be safe, can be protected. Kaya kapag yung batang bupalo po siya po ay nanatili doon po sa grupo ng bupalo, siya po ay mananatiling So dictas. what will happen when the baby bupalo is separated from the group at the time that will be the target of the lion? At ano pong mangyayari kapag naihiwalay po yung batang bupalo doon po sa grupo ng bupalo, sa pagkakataon po na yun, siya pa yuhulihin ng leyon. 1 Peter chapter 5. Sa unang Pedro po, sa chapter 5. Verse 8. Sa verse 8. 1 Peter chapter 5 verse 8 Unang Pedro po chapter 5 sa verse 8 Okay basahin po natin nang sabay-sabay 3 2 1 Magpakatino kayo magbantay kayo ang jablo na inyong kaaway ay tulad ng leyong kumagala at umuungal na humahanap ng kanyang malalapa. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, works about like a roaring lion seeking whom he may devour. Yes, Satan is trying to devour huh? born-again Christian, newly born-again Christian. Opo, si Satanas po, sinusubukan niya pong lapain yung mga bagong naipanganak na mga born-again Christian. If you are separated from the church, if you are separated from the protection of the our Lord, it is very dangerous. Because Satan is trying to devour. Kaya kung kayo po ay mahihiwalay mula po sa protection ng Panginoon at ng ating church, ito po ay delikado dahil si Satanas susubukan niya po kayong lapain. Satan is uh, trying to use various kind of the temptation. Si Satanas po ginagamit niya po yung ilang pong mga tukso. Satan cannot deprive of our salvation. Si Satanas po, hindi niya po maaagaw sa atin yung ating kaligtasan. Because our Lord promised, right? I give them eternal life and no one uh, is able to snatch them out of my Father's hands. Dahil ipinangako na po ng Diyos at sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan at wala pong makakagaw nito sa kamay ng aking ama. Once you really get salvation, your salvation cannot be lost. Kapag natanggap nyo na po yung inyong kaligtasan, yung inyong pong kaligtasan ay hindi mawawala. But Your Christian life can be destroyed by the Satan. Yan, yeah. yung inyo pong buhay Kristiyano ay maaari pong masira ni Satanas. If you are tempted by the Satan, yeah, your Christian life can be destroyed and you cannot do anything for God after you get salvation. Kung kayo kung kayo po ay natoksone ni Satanas, kayo po ay mawawasak at wala po kayong magagawang anuman para sa Diyos. Yeah, when a baby is born, baby should stay in the Uh, protection of the family kapag mayroon pong bagong silang na sanggol dapat po siyang manatili sa proteksyon po ng kanyang pamilya Our born again Christian also same when we are newly born again uh, we should abide in the church so that uh, we can be protected from our Lord Jesus Christ Pero as din naman po kapag tayo po ay bagong naipanganak na muli dapat po tayong manatili sa church sa protection po ng Panginoon Jesus said I am the good shepherd Sinabi po ni Jesus, ako ang mabuting pastol. Yes, we should stay with our Lord always. Opo, dapat po tayong palaging manatili sa Panginoon ng palagi. And let's open the Bible, John chapter 11. Tingnan po natin sa Juan chapter 11. This is another statement of the Jesus, I am. Kaya isa rin po ito sa pagkapahiyag ni Jesus na ako. Verse 25 and 26. Sa verse 25 po hanggang 26. John chapter 11, verse 25 and 26. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay, ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay. At ang bawat nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Pinaniniwalaan mo ba ito? Yes, Jesus said, I am the resurrection and the life. Huh? This story Uh, Jesus said to the, the Martha, yeah, because uh, her brother, Nazarus, died four days ago. Opo, ito po ay kwento patungkol po sa sinabi ni Jesus kay Martha dahil yung kanya pong kapatid ay namatay ng apat na, na apat na, na araw na pong patay na si Lazarus. But Jesus said, I am the resurrection and the life. Ngunit sinabi po ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. And Jesus commanded the people to move the stone. At po ni Jesus sa mga tao na iusog po yung mga yung bato. And Jesus said to the Lazarus, he died four days ago, and then there is the bad smell. At sinabi po nila na si Lazarus ay apat na araw ng patay at may ito po ay mabaho. And Jesus said, Lazarus, come out. Ngunit sinabi po ni Jesus, Lazaro, lumabas ka. Yeah, Lazarus, he was resurrected and then he came out from the grave. Opo si Lazarus siya po ay muling nabuhay at lumabas po siya dun po sa libingan. Who can make this dead person live again? Kaya sino po ba yung makakagawa nito na muli pong buhayin yung patay na tao? It is not the man, only God. Hindi po ito sa pamagitan ng tao kundi yung Diyos lamang. Yes, Jesus is God. Huh? That's why he can give us true life. Si Jesus po siya po mismo ang Diyos kaya, kaya niya po tayong bigyan ng tunay na buhay. Yeah. The through the resurrection of the Nazareth we can also believe truly born again Christian, although we die, we shall be resurrected again. Kaya sa pamamagitan po ng muling pagkabuhay ni Lazaro, tayo po mga tunay na born again Christian, kahit na tayo po mamatay, tayo po muling mabubuhay. Yes, Jesus said, "Whoever lives and believes in me shall never die." Do you believe this? Opo, sinabi ni Jesus, ang bawat nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Pinaniniwalaan mo ba ito? Yes, we believe. Jesus is the resurrection and the life. Opo, tayo po ay naniniwala na si Jesus po ang muling pagkabuhay at ang buhay. When Jesus Christ come again, yeah, we shall be uh, we shall be resurrected. Kapag muling bumalik po si Jesus, tayo po ay muling bubuhayin. Our lowly body will be changed into the glorious body. Kaya po yung ating hamak na katawan, ito po yung magbabagong tungo po sa maliwalahating katawan. Yeah. And another, John chapter 14, verse 6. At isa pa po sa Juan chapter 14 sa verse 6. John chapter 14 verse 6. This is also another statement of Jesus. Dito po sa Juan chapter 14 sa verse 6. Basahin po natin nang sabay-sabay. 321 Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay, sino man ay hindi makakarating sama kundi sa pamamagitan ko. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Yeah, this is also very important statements from the Jesus. Opo, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Isa rin po ito sa pinakamahalagang pagpapahayag po ni Jesus na siya, ang, na siya po yung Diyos. We should focus on this, the, I am the way. Right? It, it does not mean Jesus is uh, one of the way. Kaya ibig sabihin po nito, sinabi dapat po tayong magtoon dito, ako ang daan, hindi po nito ibig sabihin na mayroon pa pong ibang daan. Yeah. What does it mean? I am the way. Jesus is the only way to get the salvation. Ano pong ibig sabihin nito? Ako ang daan, si Jesus lamang po yung tanging daan upang magkaroon po ng kaligtasan. Jesus is the only way to enter the eternal heaven. Si Jesus lamang po yung tanging daan upang makapasok po doon po sa walang hanggang langit. Jesus is the only way to get eternal life. Si Jesus lamang po yung tanging daan upang magkaroon po ng buhay na walang hanggan. 1 Timothy chapter 2. Sa po sa chapter 2. Verse 5. Sa verse 5 po. First Timothy chapter 2 verse 5. Unang Timoteo po, chapter 2 sa verse 5. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamanggitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Yeah, for there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. There is no any other, only the one mediator who is Jesus. Kaya wala pong sinamang tao, kundi isa lamang pong tagapamagitan, taga ito po si Kristo Yesus. Okay. Kawa, Act chapter 4. Sagawa po, chapter 4. Verse 12. Dito po sa verse 12. Gawa, chapter 4, verse 12. Gawa, chapter 4, verse 12. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Walang kaligtasan sa kanino paman, sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be Saved. So, except the Jesus Christ, there is no any other way to get the salvation. Maliban lamang po kay Jesus Kristo, wala pong ibang paraan upang magkaroon po ng kaligtasan. Because our sin only can be forgiven through the blood of Jesus. Dahil yung ating pong kasalanan, ito po ay mapapatawad lamang sa pamamagitan po ng dugo ni Jesus. Yeah. So, nor is there salvation in any other. There is no any other salvation walang kaligtasan sa kanino pa man, wala pong ibang anumang kaligtasan. Yeah. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Opo, sinabi ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay, sino man ay hindi makakarating sama kundi sa pamamagitan ko. If we do not know who is Jesus Christ, how can we get the salvation? Kung malalaman po natin na kung sino po si Jesus, ay magkakaroon po tayo ng kaligtasan. If we do not know who is Jesus exactly, How can we have eternal life? Kung hindi po natin makikilala si Jesus ng eksakto, paano tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Yeah, only we can be saved through the Jesus. Opo, tayo po ay maliligtas lamang po sa pamamagitan po ni Jesus. Yeah. And another statement, the John chapter 15 verse 1. At isa po pong pahayag sa Juan chapter 15 sa verse 1. John chapter 15 verse 1. Sa Juan po, chapter 15 sa verse 1. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Yeah. I am the true vine and my father is the vine dresser. Yes, yeah, Jesus said, this is, another, this is another statement. I am. I am the True vine. Jesus is the true vine. Opo, isa po ito sa pagpapahayag po ni Jesus na si Jesus siya po ang tunay na puno ng ubas. And uh, verse 3 and 4, verse 3 and 4, basahin po natin ng sabay-sabay. 3 2, 1, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno. Gayun din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. Yes. You are already clean because of the word which I have spoken to you. This means you were saved through the word of God. Kayo'y malilinis na sa pamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo. Ibig sabihin po nito, kayo po'y nalinis sa pamagitan ng salita ng Diyos. And Jesus Christ commanded, Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abide in the vine. Neither can you unless you abide in me. At inutos din po ni Jesus, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno, gaya din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. Yeah, it is very clear and easy to understand, right? There is the branch. In case of the branch, when the branch attached on the tree, the branch shall receive the water and the nutrition and it uh, it shall grow and bear the fruits. Kaya sa kaso po ng sanga, kapag ito po ay nakakabit doon po sa puno, matatanggap po nito yung tubig at yung nutrisyon at ito po ay magbubunga. But what will happen if the branch is cut off from the tree? Ngunit ano pong mangyayari kapag pinutol po yung sanga mula po doon sa puno? It shall be dried, right? Ito po ay matutuyo. And it shall be withered. Kaya ito po ay matutuyo. And it will be useless. At hindi na po ito magagamit. Our truly born again Christian is also same. After we get salvation, when we abide in Jesus Christ, uh, we can receive the spiritual supply. Kaya pares din naman po, pagkatapos na ating kaligtasan, kung tayo po'y mananatili kay Jesus, matatanggap po natin yung mga panustos sa espiritual. How can we abide in Jesus Christ? Paano po ba tayo makakapanatili kay Jesus Christ? As you know well, the Bible says, Jesus Christ is the head of the church, ulo ng iglesia. Gayo po nang alam po ninyo, sinasabi na Biblia na si Jesus, siya po yung ulo ng iglesia. And church is the body of him, body of Christ. At yung iglesia naman po, ito po yung katawan ni Kristo. What is the church? Church is the gathering of truly born again Christian. Ano po ba yung church o yung iglesia? Ito po yung pagtitipon ng mga tunay na born again Christian. As you know well, the body and head connected. So when you abide in the true church, you can be connected with Jesus Christ. Kaya gaya po ng alam po ninyo, yung ulo at yung katawan, ito po ay konektado. Kaya kung kayo po ay mananatili kay Jesus, kayo po ay magiging konektado. That's why Jesus said, Abide in me and I in you. Kaya nga po sinabi ni Jesus, kayo manatili sa akin at ako'y sa inyo. Since we get salvation, the one of the important things, we should remember this. We must abide in the true church mula po ng at matanggap po natin yung kaligtasan, dapat po natin tandaan na isa po sa pinakamahalagang bagay, dapat po tayong manatili sa loob ng church. If you just abide in the church, you can grow by the help of God. Kung ikaw po'y mananatili sa loob po ng iglesia, ikaw po'y lalago sa pamagitan po ng Diyos. But unfortunately, many brothers and sisters, they don't abide in the church until the end. Ngunit sa kasamang palad po, marami po mga mga brothers and sisters, hindi po sila nananatili sa church hanggang sa huli. Because of some reason, they leave the church. Dahil sa ilang pong mga dahilan, sila po ay umaalis sa church. Yeah, because of some reason, they are far from the church. Dahil sa ganitong dahilan, sila po ay lumalayo sa church. That's why they cannot listen to the word of God. They cannot have a fellowship with the brothers and sisters. Kaya nga po hindi po sila makapakinig na salita ng Diyos at magkaroon ng fellowship sa mga brothers and sisters. In the case, they will be like a branch which is cut off from the tree. Ibig sabihin po nito, sa kaso po na yun, sila po yung magiging tulad na sanga na naputol po mula sa puno. This branch will become dry. This branch will become withered. Kaya ito pong sanga, ito po ay matutuyo. And it will be useless. At hindi na po ito magagamit. Although you become the children of God, you cannot live for the God's glory. Uh, for the God's glory. Kahit na ikaw po'y anak ng Diyos, hindi ka na po magagawang mabuhay para sa kaliwaltian ng Diyos. Yeah. So, that's why Jesus said, I am the true vine, and abide in me, and I in you. Kaya po sinabi ni Jesus, ako ang tunay na puno ng ubas, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo. Today, yeah, we uh, learned about the seven states months of Jesus, I am. Ngayong araw po, natutunan po natin ang pitong pagpapahayag ni Jesus na ako. Yeah. Number one, I am the bread of life. na po, ako ang tinapay ng buhay. Number two, I am the light of the world. At pangalawa po, ako ang ilaw ng sanlibutan. Number three, I am the door of the sheep. At pangatlo po, ako ang pintuan ng mga tupa. Number four, I am the good shepherd. At pangapat, apat ako ang mabuting pastol. Number five, I am the resurrection and life. At panglima, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Number six, I am the way, the truth, and the life. At panganim, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. And number seven, I am the true vine. At pangpito, ako ang tunay na puno ng ubas. Let's go back to John chapter 10. Balikan po natin sa Juan chapter 10. Verse 27, 29 again. Simula po verse 27 hanggang 29. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Pinapakinggan ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking kilala at sila'y sumusunod sa akin. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan at kailan may hindi sila mapapahamak at hindi sila agawin ng sinuman sa aking kamay. Jesus! At ah. Ang mga ibinigay sa akin ng aking ama ay higit na dakila kaysa lahat at walang makakaagaw ng mga ito sa kamay ng ama. Okay, verse 27, My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Yes, Jesus said, My sheep hear my voice. What does it mean? The sheep of our Lord Jesus Christ, they shall hear the Jesus, the kaya, voice of the Jesus. Kaya ano pong ibig sabihin po nito? Yung mga tupa po ni Jesus, maririnig po nila yung tinig po ni Jesus. And, they shall follow Jesus Christ. At sila po yung susunod kay Jesus Kristo. What about our brothers and sisters? Kaya paano naman po sa ating mga brothers and sisters? Are you the sheep of our Lord Jesus Christ? Kaya po ba yung mga tupa ng ating Panginoong Yesus? Yeah, since we get salvation, we became the sheep, right? Mula po ng ating kaligtasan, tayo po yung naging mga tupa. We became His sheep. That's why we should hear His voice and we should follow Him. Kaya po tayo po'y naging mga tupa at susundin po natin yung kanyang tinig at tayo po'y susunod sa kanya. Yeah, there is promise of our Lord. I give them eternal life and they shall never perish. Neither shall anyone snatch them out of my hands. Opo, ito po yung pangako ng Diyos. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan at kailan hindi sila mapapahamak at hindi sila agawin ng sinuman sa aking kamay. Our Lord gave us eternal life. Ang Panginoon po ay nagbigay sa atin ang buhay na walang hanggan. If we know how much this eternal life is, is important, uh, we should give thanks to the Lord and we should serve the Lord more sincerely. Kung alam po natin yung kahalagahan po ng buhay na walang hanggan, tayo po ay magpapasalamat sa Panginoon at maglilingkod po sa Panginoon. So I really pray the newly born again, our brothers and sisters, will abide in the Church and will continue uh, your sincere Christian life. Kaya ako po yung nananalangin sa mga bago pong naligtas sa brothers and sisters na kayo po yung mananatili sa church at magpapatuloy po, po, kayo sa inyong pong buhay, Krisyano. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat ay manalangin. Holy and gracious, our heavenly Father God, thank you so much for your grace and great love. Banal at mapagbiyaya naming Ama Diyos, maraming salamat po sa inyong dakilang pag-ibig at biyaya. Uh, we, before we get salvation, we were the, like a sheep have a, a strain. Bago po namin matanggap yung kaligtasan, kami po gaya ng mga tupang naligaw. But after we get salvation, we return to the Lord, our shepherd. Ngunit pagkatapos po namin maligtas, kami po nanumbalik sa aming Panginoon na aming pong pastol. We, we know our Lord gave us the eternal life. Alam po namin na ang Panginoon ay binigyan po kami ng buhay na walang hanggan. This eternal life cannot be lost. At ito pong buhay na walang hanggan at kailanman po ay hindi mawawala. As a truly children of God,

Pakusap, protektahan niyo po ang lahat ng brothers and sisters mula po sa tukso ni Satanas. So that uh, we can continue to serve the Lord more sincerely. Upang sa ganoon magawa po namin magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon na may katapatan. For the last of the fellowship today, please be with us and guide us. Para po sa natitirang fellowship para sa araw na ito, nawisamaan po ninyo kami at gabayan po ninyo kami. We pray in Jesus' name. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen.